Stud service kami ngayon. Stud service po kami ngayon guys ng Dashan. Ayan, pakita ko po yung Dashan po namin na mini Dashan. Legit po yan mga boss. Megatron. Si Megatron po ang mag-i-stud ngayon mga kapragman, yung aming mini. Ayan oh, gwapong gwapo sa mga naghahanap ng stud service dyan, Palay Pakasta. PM nyo lang po ako. Legit po yan na mini, napakaliit. Nandito kami ngayon sa Biwok, sa Maylingayon. Ayan o, ganda-ganda po dito guys. Ayan, kasama ko po ngayon si Azero, tsaka kasama din natin si Ramos. Ayan, napakaganda talaga dito guys. Ayan, tuturo ko muna kayo dito. Ayan o, nandito kami ngayon sa dagat. Kaya nakaka-relax itong stud session namin. Para nang nag-stud ka na nga, pumasyal ka pa. Ganda dito. Nag-stud ka na nga, nagkapera ka pa, pumasyal ka pa. Ayun, saan ka pa? Dito sa Baybay Lopez kami pupunta. Dito kami ngayon sa Lingayon Beach. Ang ganda dito talaga guys. Napakaganda talaga dito sa Binmaloy. Ayan. Ayan o. Yung dagat guys. Yan, napakaganda. Ito talaga ang kagandahan sa trabaho ng stud service. Magkakapera ka na nga kung saan-saan ka pa napupunta. Kaya, pero lahat ng trabaho ko inaayos ko sa pag-i-stud. Ayan. Ayan, babalik na po ako. Pinakita ko lang po yung location ng pag-i-studan ng aking mini pincher. Ayan, uulitin ko. Mini pincher po ang stud namin ngayon. Ayun, maraming salamat kay sir. Ayun, waiting po kami ngayon kay Sir DJ Soriano ng Baybay Lopez. Maraming salamat po sir sa pagtitiwalang ibinigay nyo kay Frogman Makasta TV. Ayan. Ayusin po namin ang aming trabaho para mag-take po itong alaga ninyo. Yan. Kayong mag-alala, proven naman po yung lalaki namin. Yan, ang ganda talaga dito, guys. Yan. Kabobo. Dito lang. Wala kinsa. Lupot na. Sarap ko may lupot sa. Yes. Pasok mo na eh. Kaya mo. Sige. Sige. Tawak ng pampur, pre. Atong si Inti kulo. Walang ko. Kulo. Miss Indy. Sige, pasok ka doon. Problema reglatan. Regata sumpah 6 months na bawat kasi. Diyan ngay mo. Pasok. Tingnan mo kasi sa. Ini. Isa. Megatron. And isa ito baby Indy. Apple color, exa black tan. Atong
Tapos na. Wait. Oh. Success, idol. Nangyari sa naman. Standard display. Gusto ko suka ako. Yun, lock and load. Home service dito sa Baybay Lopez, Bimbali. First session. Wala din sila oh. Lumaykil ni paging ko sa kita mo Chihuahua yun. Nabalot yun eh. Katasong balot ng Usap ko yung hindi. First time na nagla. gusto ni kasi. Go. Warang so Roman. Yung asawa na abay. Oh. Wala ni sakit kumain sa ganito lang nangyari kasi mga ustad. 8 months na nilawat kasi. Mas malagay saya. Mas ang ganda ito. Meaning mo. Pero ang ganda lang ako sa yung Natikil tayo. Kulay ko. 5 band color tapos back to back may bata to sir. Medyo to ka pa man sa raya. Ang medyo to ka pa sa oh, nung malagi mo. Isang tama na. Yung siguro dari kid. Oh, dari sarang. Ano nung formay. Oh, na union. Kung ibalat kin, ito ni Papa ibalat, nakikinsara mo sa itan ko. Isang tips. Madyan mo rin yun. Madyan to. Kailang sukatan ko lang ba? Hindi na yan. Oh, minim ba sa lower da? Kaya to, dyan bulikan ko, exotic. Hindi na exotic ko, bro. Exotic lang to. So, ano po yan? Sa problema ba doon sila to? Pili parangan. Okay. Sila din pinaka-special din nun. Aliling ko yan. Hindi ko. Ibig to'y parangan to, nang to'y trick kong kanon, ang malabat. May pilinti sila. So, pilin to. Kasi kinagi, dog rice, dog food, tan noong mangilaga kaya isabay ko lang may egg demand, sa may pandupang ko'y rice ay, ano, wala itaway ko may rice. Para gawin sa kamot, pipilin to may itong amo, yung lalo ko sa may baw, bantak yung dog food. No, sista mo, yung may gigi, mangilang bunga pagsaman. Ang kuwi mahimahin niya talaga, lapot sa may dog rice, tan sa may dog food da. Pili ko makaw. Oo, nung nakuha mo wali sira, ibantak mo kay ba, bantak dog food, kanong tuloy sira. Ito sige na ako natin. Kurang dog food, ito ako kayo sila mo, kung kanong tuloy. Ho? Sigatang, delikado ka, tirang ito kaya ng ingat mo. Sige, ikaw ito hindi. Yun, hindi ko na patatagalin yung aming video. Pang ano lang to, confirmation na sa atin sila nagpa-stud pag naganap sila ng Damensire. May makakita din si sir. Ayan. Yan, lapit ko lang na mabuti para makita sa yung babae. Ayan yung babae natin. Oh, ayan. Tapos yung lalaki. Ayan. Yun. Thank you. Maraming salamat. Yan si tatay yung nasa likod. Yung may chihuahua. Paano wala itong chihuahua mo? Wala itong chihuahua mo, daddy pre. May dasyan tan poodle manaya si Pimoy chihuahua. May dasyan no ilahi ton tin. Yan, tapos na yung stud session namin. Guys, ayan. Dito kami muna pahinga kila sir. Maganda yun sa kanila, yun din yung chihuahua nila. Oh. Lapit lang sila sa dagat.